Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ito ulit si Mike Padua at nakituloy tayo sa ating latest weather analysis na yung bagong taon. At gusto kong mag-greet sa inyo ng Happy New Year sa inyong lahat. At we welcome the brand new year, that is 2023. Sana po ang ating bansang Pilipinas will be devoid for any landfalling tropical cyclones. At let's hope and pray na ganoon ang mangyari. At hopefully ang number of tropical cyclones for 2023 will remain normal or below normal para hindi tayo masyadong mabombard o maapektuhan ng mga sunod-sunod na bagyo. At medyo may nakikita tayong trend kasi nung 1964, 1993, in every 30 years parang meron siyang cycle of above average cyclone o above average tropical cyclone formation na umabot ng 30 na tropical cyclones. Let's hope and pray na yung 2023 ay hindi po siya lumampas sa ganun. As of this time, ang La Nina ay patuloy pa rin nakaka-apekto sa ating bansa, kaya may mga ulan-ulan pa rin tayo araw-araw sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Kahit sa Metro Manila may maulan, dito sa Bicol, Visayas, Mindanao, lalo na. At itong La Nina ay mag-start na pong mag-wind down hanggang sa magiging neutral ang ating climate pagdating po sa March, April, May. Then pagdating ng June, magko-coincide sa rainy season ang pag-neutral o normal ng ating climate. And then may pinapakita ang mga computer models, itong climatic models, na sa bandang October, November, December may hint na baka magkaroon tayo ng El Nino, but it's still not sure. Okay, ang uncertainty niyan ay mataas pa rin po, so malalaman po natin yan pagdating po ng June, July, August kung matutuloy po ang El Nino. But so far ang magiging climate po natin ay neutral o normal climate. Ang Spanish word po niyan is la nada. Okay, so nothing, walang El Nino, walang La Nina. So let's wait and see. At ang iba sa atin mga kababayan naiinis na po sa ulan, palagi na lang umuulan. So ito na po ang answered prayer, dahil po babalik tayo sa neutral pagdating po ng March, April, May, and then yung epekto po ng neutral June, July, August and onwards. So let's wait and see. Okay, now umpisa na natin ang update na yung bagong taon. Ito po ang ating WhatsApp. Ginawa natin kanina. So, ang hanging amihan ay nasa dulong hilagang Luzon. Samantalang mahinang amihan po sa ibang bahagi po ng Luzon, kasama po ang Metro Manila, Bicol Region, Mimaropa, Visayas. At dito naman po sa may Eastern Visayas, meron tayong papalapit po ng wind convergence, but nagsisimula na rin itong malusaw sa nakikita natin sa latest satellite. Itong near equatorial trough na naka-affecto po sa Mindanao, nagbibigay po ng mga malalakas na ulan, mga thunderstorms na pinapalakas po ng La Nina, ay ang dahilan po ng mga malalakas na ulan. So mag-ingat po tayong lahat yan. Overnight, nakikita po natin na kumakapal po ang mga ulan na yon dyan, yung mga thunderstorms, at nag-extend po dito sa may Kabisayaan. So ito po yung fast animation mula sa University of Wisconsin satellite page, at nakita po natin pagkapal ng mga thunderstorms sa Mindanao extending into southern Visayas, kasama po dyan Cebu, Bohol, Negros and Leyte. So yan po, ito po yung night vision imagery. Nakita po niyo mga makakapal na thunderstorms. Gamitan natin ng infrared. Ayan po, nakaka-affecto po sa northern Mindanao, Caraga at ibang bahagi po ng Visayas, kasama po ang Bohol, Cebu at Negros. Dito po ay courtesy ng windy.com itong satellite imagery na ito. At sa ating wind at pressure forecast ay patuloy pa rin mahinang amihan dito po sa Silangan, Luzon. Subalit sa may Kabisayaan at ay nagkakaroon po ng hanging silanganin at nag-interact po dito sa tinatawag nating surface trough or near equatorial trough, na kung saan nag-aakyat po siya dito sa may Visayas. Ito rin po yung tinatawag ng Pag-asa na trough of LPA kasi medyo lower ang atmospheric pressure dito. Although hindi po siya circular, medyo elongated po ang kanyang kaulapan. Medyo pahaba at ibibigay po dyan ng mga thunderstorms. Pagdating po ng Miyerkules po ng hapon,
Meron pong mamumuo pong shallow LPA sa west of Southern Palawan. Patungan po ito sa may Spratly Islands. Wala po itong effect na sa ating bansa. But magkakaroon din po ng enhancement ng amihan sa may Kalayaan Island Group o Spratlys. At dito rin sa may hilagang bahagi po ng dagat China at West Philippine Sea. At medyo malakas ang hangin po dito dahil sa amihan at sa dulong hilagang Luzon. Ang Eastern Luzon, Bicol region na magsishift po mula sa silangan o easterlies po ang ating hangin. Pagdating po ng Miyerkules ng hapon, Huwebes ng hapon ay magiging easterlies na po sa buong bahagi po ng ating bansa, lalo na po sa may Visayas, Bicol region. At itong LPA ay magiging aktibo habang papalapit po ito sa coastal waters po ng Katimugang Vietnam. At posibleng magiging suspect po ito for a possibility of becoming a tropical cyclone o bagyo. Pero palayo na po yan sa ating bansa. Okay, so nandito lamang po yung amihan sa may dulo yung hilagang zone. So, ang ibang bahagi po ng ating bansa magiging hanging silanganin. Ito naman po yung ating rain forecast. So, bukas po ng hapon, Miyerkules ng hapon, at sa Huwebes ng hapon, inaasahan po rin po ang pag-ulan sa buong bahagi po ng ating bansa except for Western Luzon. Na kung saan ito po ay dahilan po sa tinatawag nating easterlies na pinapalakas ng La Nina at yung mga near equatorial trough or trough of low pressure dito sa may Mindanao at easterlies sa may Visayas at Bicol. Ito po ang magpapaulan sa ating bansa lalo sa hapon ng gabi at dito rin po sa area po ng Palawan dahil po sa surface trough or near equatorial trough mula po dito sa LPA sa may southeast of Vietnam. So yan po ang ating makakanasan. So wala tayong magagawa, nasa La Nina pa rin tayo. So inaasahan po natin mga pag-ulan. So magdala lamang po kayo ng payong dahil po sa hapon ng gabi may mga padaan-daan po tayong ulan. But wala naman pong rain event na inaasahan except po sa mga ibang pong areas na dadaanan po ng makakapal na ulan. Kaya dito sa may makakapal na ulap na may ulan at thunderstorms, kaya po dito sa Mindanao. So mag-iingat po tayong lahat. Medyo mataas po ang risk of flooding and landslides sa lugar ninyo. Okay, so dyan muna natin tinatapos ang ating update at babalik ulit tayo sa mga susunod na araw. Ito ulit si Mike Padua magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. Happy New Year ulit sa inyong lahat at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.